Hello everyone, this is Edwin, mga katropa. Once again, magandang araw sa inyo. Papaliwanag ko lang no, sa mga beginners kung paano gamitin itong capo o kapo. Napakadali lang. No? Basically, it's a transpositional chord or if you are kind of finding your voice dun sa tono ng kung anong key, itong gagamitin nyo. Ganito kasi yan. Papaliwanag ko sa inyo ang paggamit nito. Ayan. Diba ito yung... Ang pag... ganito. Diba meron tayong basic chord? C chord, right? C. Teka. C chord, right? C. D. Aha. Tandaan nyo yung sinasabi ko, chord. Kasi mamaya may yung concept niya, C chord, D chord, E chord, E F chord. When I say yan, F is F major, and G, A, B, and back to C, okay? Ngayon, yung C chord na yan, C chord, pag in-adjust nyo dito, kasi basically, ganito yan eh. Yan, ganyan, no? Pag in-adjust nyo siya, yan. C form, pero D chord, D major chord, okay? Pag ginamitan nyo ng ganyan, aha, yan. Okay, let's say dito. Ayan. C form, kasi base sa C chord, right? C form. Pero ang tunog niya is D major. Nagigets nyo? Sana magets nyo. So, pag in-adjust nyo ganun, C ano rin siya? C form, pero anong chords niya? So, D sharp. Right? D sharp. Or E flat. Tama? Okay. Pag in-adjust nyo uling ganun, okay, E chord, E major, yung tunog, pero C form. Nagigets nyo? Okay, babalik tayo. Pag ganito naman, right? D major. D major. D form, D major. Pag ginamitan nyo ng ganyan, ng capo, let's say, kahit saan, kahit dito, libawa. So, ginawa nyo yan. D form, pero actually, E major siya. Nagigets nyo? Okay? So, ang basically, kung nasanay kayo sa, halimbawa, D chord, D, yung progression ng D major scale. So, D, G, A, right? Diba, ganito. Bibigyan ko kayo ng kanta, tapos gagamitin natin to, yung capo. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? So, ginamit natin yung progression ng D, G, A. Ngayon, kung gusto nyong tumaas yan, ba, ito. Yan. Sa ibang key, let's say, C, D, E. E. Yan, E. E. Nasa D form, pero E chord siya, right? Kaya pwede nyong... Kung nasanay kayo sa ganitong halimbawa, sanay kayo sa D major. Okay? Ganun pa nagtumaas lang yung tono, yung key, pero yung form, when I say form and chord, magkaiba yun ha. Nasa D form pero D ano siya, E chord siya. Okay? Wala ka mang napapansin sa iyong mga kapaligiran. So, actually, you play the D form.
ang sound mo is E major. I hope you understand yung concept, no? Pwede nyo naman kasing gawing halimbawa ito, di ba? Sa C, di ba? Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? So, di ba? Nag-transpose lang kayo sa C, F, and G. Pag wala kayong gamit, ang gamit nyo is C chord, F, and G. Or, ngayon, i-ano natin yun. I-transpose natin sa ibang key. Okay? Using this capo. Pwede nyong gamitin yan. So, gagamit tayo ng, let's say, ito. D sharp. Pero nasa C form siya. C form. Sa iyong mga kapaligiran. Diba? So, yun lang yun. Ganun lang kadali ang paggamit nito. You, basically, kung hindi mo makuha sa isang key, at dun sa tono ng ano mo, ng kaya ng boses mo, gamitin mo to. So, yun lang mga idol, mga katropa. Hope you understand the concept. See you again tomorrow. Stay safe, stay strong. God bless us all. Bye.